Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon alam niyo na nga na magsasalita akong Tagalog. Since of my videos, alam mo na nga. Unbox natin yung lapel mic ko, pati yung filament para may 3D pen. Oh my god! I've been waiting so long. Okay, let's open it. I have scissors. Maybe I can just peel the tape up. Oh my god. Ay nako. Ako. Mahirap. Iyan ko na nga lang. Buwandi ko na lang. Easier yun. Oh my god. Ayan, nabuksan ko na guys. Ayun, nakita ko na yung filament ko. Ayun nga filament ko. Okay, kadami ng filament ko. Patingnan mo yung filament ko, oh, kadami. Hindi tayo na-scam kagaya ng dati. Kadami. Okay. It's time to open. Bubuksan ko na tong lapel mic. Okay. Then, this is super long. Oh my gosh. Okay, we're gonna try it. Oh my god. Okay. The filament. Palagay doon sa diyan, sa cabinet. Yung lapel mic lang yung yun. Sige. Ano siya, konting wobbly itong mic ganyan. Okay, tatry na natin siya. Okay, pa-plug in ko na siya sa cellphone ko. Okay guys, naririnig niyo ba ako? So, ayan guys. Okay na yung audio ko sa mga videos ko. So, yun lang. Of course, galing sa Lazada. Ano pa ba? Team Lazada kami, hindi man kami Shopee. Okay. Okay. At last, pwede na ako mag-ASMR! Okay. Bakit walang pouch ito? Ano yun? Ay! Di ko to nakita sa packaging. Oh my god. Dali lang in ko muna yung mic. Okay, lalagay ko natin yung mic dito. Hello. Maybe I'm just gonna put it like this. Okay. Let's read this. Welcome to my shop. Okay. Please give us... Nah, we don't need that. As you can see, it's also in a Ziploc bag. Okay, let's open it. How many colors? Oh, it's 10 of course. I forgot. Oh my god. Okay, let's count it. 1. Okay, we have this color. Gray, light gray. Okay, we have green. We have black. Paanong color to? Okay. Hindi ko alam kung anong kulay nito. So, we just skip natin yon. Orange. Ganda ng orange. Mukha siyang red sa camera, pero orange siya.
ay pink. Yellow! Meron bang blue? Nakalimutan. Ay, wala. Okay, yan. Merong yellow. Na naman ang gray. Purple! Okay. We have this. It looks blue in the camera, but it's blue. Okay. Let's put it back in the Ziploc bag because I'm not gonna use my 3D pen yet because it's raining and it's already night. And my mom's at saka yung mama ko dadating na kanina siya. Sabi ni papa ko, maghintay ako hanggang dumating si mama ko na unbox ko to, pero hindi ako makapaghintay, makulit ako, hindi ako patient, alam mo na nga. In-unbox ko na ngayon. Okay. Okay, papatabi ko na kay papa ko to. Masyado akong excited kaya ganda na. Kaya wala lang. Hala, hindi na masarado. Skip na lang natin ang kanon. So, bye guys! Please like and subscribe. And hit the bell button so you have notification.